Likod natin boss, likod. Tre. Likod. Hello guys, this is Eric Hilet of Tika City, Dabudot sa Mindanao, Galatis World of my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, may gabi sa taran. Labi na gyud sa karon pa nakakita ng video. May gabi God bless po sa inyo, ha? May gabi sir. Sige itong ipamati. Yang hawak sakit kayo. Kuan ko mag-input ko. Hindi na ako matulki dahil tindog na ako. Hinay-hilay. Hindi matulki. Kita mo mo. Dahil ang gawin. Hilay. Layo ni mo no. Buka dili matulki. Pugson pa niyo. Bikta sa lubot ang rut. Musik kusut-kusut ko ang dahil. Ano sa lang na? Ito naging adlaw ra. Ang adlaw. Bikta sa tilo. Sila po tayo nainitig sa sakit ka kung likod mo. So, muna. Ito. Ikaw ito nitig na. Ano sa man eh? Oh. Libo kay ko kanina. Ito kaysa man yung nitig sa ito. Ayos, daga Bro, isa ko. Ano sa man ito? Ano, ni-reply at ako nga panuhot to. Siyo. Bakit? Mura mo ko ng gasuhang. Ha? Ayos. Ice. Yan na po sa messenger po. Nagkan ka. Ay, ko to. Ito pagkadlawa dyan mo ito. Kung kuhan dyan, text ko si mo. Hindi na ako makaya yun. Ang ano ko kaysa man akong gigigid. Akong gikonta mo. Nalar ko kung bukit sa gagi. Pagligat mo. Maigo ko man gudal. Basta likod lang. Ano na yun So, siya? una, itong pahirap una sa mga wala. Ito. Oo, kaya Okay, ito. Ang gimula po diri. Pero nawala na siya diri. Oo. Naana po diri. Ang saan ito yung gihaklasan? Oh, naghaplas mo bubunta ko ni Erso merito. Yeah, bugnaw ko ginahaplas. Hindi ka nang mahaplas, magug ka, pinaghalang. Pag man magkutsahalang, bugnaw kayo na. Oo, bugnaw bitaw. Kaya ito bugnawa na. Bisa mo siyang klase nga, tuwan ka ng haplas, labi na dyan kung, ang pinakakuyaw sa nabalan kong haplas, kini umiga. Oh, Omega. Kaya tingnan ah. Pangalan kayo. Init na halang, lami. Pero pagkawa sa iyang power, Bugnaw na. bugnawa, na magpaigo ka. Oo, anak sa mo. May problema lagi dili kang hawak mo ga. Yung muscle diri. Yung murag, Ang murag ang kuan jud ang pinakamin diri sa wala okay. Igianan ako magtindog ko. Igianan ako. Mupitik siya diri oh. Diri sa may Mupitik siya. kuan jud murag ada. mupitik siya pero diri sa wala man okay na siya kapag diri oh. Oh, siya. Wala gyud sa mawala o nialibyo gamay kanang bagkuan mo ko sakit. O nagpadong gyud sa kasakit. Sakit jud siya pero ako lang ginabuhat akuto na kong hawak ko kay mulak O siya. kanang anaon nimo ba? Oh, ana bitaw na. Ana yun ako. Pwede man sa ana nimo kay para lang gyud ba. Pero dili gapon hindi mo Pero wala. di ka kapugos kay murang batayan man nimo. Dili sa wala, okay siya humo. Pero dili sa tuo, perting sa kita gyud. Igianan ako. Mami kay kanang murag kwaon mo na to no. Sakit ta ani. Kita lagi. Murag wala kay murag may lawas lang ang tawa ng ay go get. Oh. Nagay dagko kay diri. Anak juti lagi ko ron dito sa mall, ba't tindog mo ko. Wala balipong lagi. Taniwad ko pinugong sa kong hawak pa rin. Oo. Pero na tindog. Kami sa Mas may magpapumata. maghako kay trabaho kaysa nga Mag... pag nagpugong Lagi control. Murag malipong ba? Ana, sige. So sa kitong balay mo sir? Dito sa Lagos din. Sige na sa Andre. Oh, mati. Kanang tangan gipon. Wala kabot sa kangan. Dool ka. O ya patoo. Oh, pato. Lapas gym. Oh, lapas sa gym. Sige. So ayun guys, hello sa mga taga San Agustin, Digo City. No, God bless sa inyo tanan diyan nasa sa Katatabangan. No, nga biyahang hawak no. Kung makarelate man gid mo na tanan. Ako po nakatry po ko na sakit lagi. Ana. Na maglingkod ko wala siya sakit. Kana maro ba-relief. Pero itindog na ko dra na. Diso jud siya itulid. Pero dahi. Sakit nga Kung magtindog po ko, mura nagmuhiwi akong hawak. Diso no control niya. Magduway og tindog, iniglingkod po na ako balik. Perting sa kita po sa hawak. ay lupot iyo. So, ayan guys no nya. Siyempre, shout out po sa taga K-Star Appliance Digo City no. Nga natin nagkumunod nakalipo ko reply. Asa sa Digo so atbang lang sa Mediatrix Digo City no nga simbahan at mga niya. Nakita mo sa gawas na Dibo
Piktan. May Vivo Keystar Appliances na diya, no? So, kini nga video mo na kung gigamit karon diya ko sa ilahan on credit, no? So, ano lang, no? Tanang klase sa cellphone na diya sa Keystar Appliance, Digo City at pang na sa Mediatrix Digo City, ala sa inyo. No, ayan nga. So, magilot ako karon. So, kung karon lang ka kita please subscribe. I-click lang bell button, comment, like and share po sa video. Comment lang mo kung sa inyong kinapamatis prawasan. Sakit sa tao, sakit sa dili tao. Pwede lang no. Sabi na kung hindi na pamatis na kanton karon wala ka pang mamaayo o ano lang. Try lang ni kamo tang mamaayo mo tanang mo ko try. Ni kamo tang mamaayo mo niya sa kaudos sa mga regular viewers, sa mga natanaw sa kuha o sa taga akong Facebook friend. Hello po sa inyo ha. Ako mga subscriber o tanan ng mga top 3 countries, views India, Indonesia, Philippines. Thank you so much sa lahat po ng mga OFW. So, okay. So, may gabi isang tanan, maghilot ako. Ito ba tayong bangko kang yung gamit ko? Ha? Bag. Karo ko na mga basedong butang dito sa basiyuhan. So, yung game, nagsiguro ko kilot karon mga ayaw mo ni ang sakit. Tayang hawak o likod. Kami nandri ka ng hindi sakit sa kayo. So, alam guys, Magpapag pansit. please po share this video. Dito sa Remus. Ano, pretty na kita. Okay na ka na? Kung gano'n, usaharan mo, magkano maghilot ko, magbutang na kung tawel lagi. Sumuto ka, manggagol. Pati paita, gano'n. Bila sa hilot na itong buwan ako. Kito eh. Ito sa ulo. Yan, lingkod ko dire. Agad, lingkod. Ito. Kapras ni Kabiti, kato na yung bangag-bangag. Dili na. Ito, dili mo ito. Madali na mo, dala-dalin ko sa... Ako kanina ni Tix. Dito na sa loto na, para dito na. Moto na tadayon nito. Lato kanin yun. Mga kanina yung mga dugal. Lagay mo daw ka na nga kasuha pa dali. Lagay mo daw dali. Ano ba, magliso na kong suot dali. Maghinig ka. Magana na mo sa ka. Hinayin, sakit sa kita. Ikit ka mo lagi. O kusog ng gudin mo, Ulit ito mag-higda. nagpinag-maundak, nagparaan na pinig ka maundak. Sakit. Dito ana nakay ko sa salog no kay magdula kong card. Dili man ko ka ko sa yung bisaysay man daw ko ma'am. Pag akong saysay mahunsa ko ko dito. Hello. Dili baga ko. Tulog ko ato. Isay man daw ko daw. Tingog na ko. Puro na mag-action. Lain ko ako. Ikit naman. Na, Kapon na po. Nagtali kapon. ikaw nito nag-text di ay dahil ko. Nanguna-una mo patiksa mo yung gano'n gusto niya rin ha. Buti naman yung sakita. Ano? Ikit kayo was. Uta kita yung pangani. Mark. Mark, mana tinono? Tuwa ko kag si Alvin. Ang text niya. Pero si Alvin, o katong isa pa dito lalaki, nagkunto mo. Anong nangyari? Wala mong sakin. Kung tayong Kung taon naman itong atis, boss? dalaw Yung naging adlaw to. May adlaw na? Katulo na adlaw. akin lang. Hindi mo natin kwanta. Kwanta rin din ako. Huwag mo nga. Diyan eh. Yung nag-label, wala.
Lakot. Siguro kung pinamagkontra no kay possibility ay pero Yeah. kapan gihapon? Yeah, Glock man gihapon akong hawak. hindi man ko nag-video sa matanggol. Dagan ko na siya. Nagkaan mo daw? Hindi mo magahi ang paa. Wala na sa'yo naman nato. Wala na sa'yo naman nato. So, balay na ganit ano, balik na dito sa balay man. Kung ang Japon dito kababata de. Nanti di ba jay ko to sa una do. Kita ra mo dito sa una sa video. Mga bata sa una. Lato lang nga di ko na nababa na ako lato-lato butong pinakalit. Ayun. Asa mo lato-lato, Raymond? Bakit Ito, Ro? ikot? Bakit ikot? Ang sa taas kayo, gamay kayo. Ayun. Awa mga Kami na sa balay kay asa na tong drain na sublay na wa na. nakatos balay. Kaya hindi mo sabta na. Kablo ka katrato na gamit sa side. Pero ako sa wala, grabe yung puso. Matindog ko makulitas pa ka. Okay pa mati, ma'am. Bukli. Ano, buro pinamita din. Kita na pugugang hill bro. Kita na pugugang hill. Bro, Oh, Aman. pero lahing ang hila. Aman. Ano, yung ang likod. hill. Ano, na-injure yung likod. Oh, di sa ganang ng angel mo na. Nagkuan lang, wala bra. Mato sa balay ba? Gilis ganit ko nung. Oh, gilis. Ari tamo to. Ayaw ba? Ayaw ba? Narin lang ko. Balik. We have broke up and we'll be tip of all the heart. We broke up. We have broke up and we'll be sad. Take more and we take up the heart. Flip. Mananay. Ay, Ito? Oo, di ba? Ah. Ato dyan may ma'am, basta na yung mutiks. Gawin mutiks ma'am. Wow, yagili mo ito. Kana mga itiin-iting, mga dagi na siya. Masyado. Dati mas gusto. Ayan, yun. Ano po ka may napasan po ang say-say? Uy, yung mga ito tuloy-tuloy na. Ito po siya. Oo, maglula. Huwag ka kapantay sa mga kuwan. Pag budagat, nagkalang check mga kuwan. Nagkalang check mga kuwan. Mga middle. Ito, mga kuwan pa niya. Magpaibog Accomplishment. lang Asa man sa? yun. Sa uniform mo doon. Mo may mga underwear na. Mga accomplishment na naman, ipantao doon na. Ang tao siya ganyan? Tuloy, daghan siya kung nakatao siya uniform. Mga kuwan na niya ba? Dali, nagtao siya ganyan? O, daghan eh. Pero mo kita. Ano ka tawag Agitahe? Tuloy, ipang team yun. Hmm. Daghan kayo sa Sa kuwan. gabiyahe?
Mo na magkadaghan na ipanaod sa yung uniform. Labi na yung matag ko nagagrang ko. Ang ganyan, graduate ang puto siya, nada na puto taon. Ano po na yung pin? Hindi ko sa balibakan. Mga gamit mo. Mga ulang gamit ko. Pinabang. Wala ko nakautot, ma'am. Kuan susi demon. Ano ka nilo ba dito? Nakit mo. Kuan galing susi. Ako naman ang susi. O ba na? Long susi. Daro oh. Ay nagilabte kay di na mo ma. Ay nagilabte ba kay pangitaon na ugma. Ali. Para ko na bangko kay maigunot ng sugot. Dala pong cellphone. Kapal. Dali. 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 Pintog naman ba? Ay mag ikaw mangander buhang akag ikaw sa buod.
Nitex na? Bisan unsang klase nga oil. So ako ra na siyang gidugo. Pwede mo ka gamit og blender o Nakalimot to. manuhod. Pahalangan lang kini mo kamot pagkahuman. Dali ra kay na siya. Ito na, mag-order tayo sa ads. Sobrang oras. Birthday din dito. Birthday. 64. Mamuyo mo. Kadali na malakal ka. Ba't nitex? Nagulat pa dito bang mo text. Kalain. Lala. Dao. Natulog na ang cellphone. Yun na. Huwag ka na dyan, ma'am. Kaan na dyan, madam. Sige ma'am. Sige na daw. Ano Ah, Gira, tawagan po. 877. Ha? 877. Gira. Sana oil. Ano naman tayo mo? Pliti-pliti mo. Kaya naman, dito doon. Uy, grabe po. Easy. Ganun rin, na po. Roni. Doon mo makidnap. Hmm. Puro babae. Kidnap yung lang. Gabay ng dalas. Idada na ning cellphone tanan. Pliti mo 30 round trip. Na. Boss, kaon lang. Naan naman dyan ang kuhan. Okay ra? O, sige. Okay lang 30. Subuta daan. Ma'am, wala Hindi siya masugot. Lahat na pang kapidikap. Ma'am, Ito na naman yung reaction.
Kaon lang yun ang pansit, boss. Balik dayon. Undong. Ito na sasabihin mo.
Ganda, yan. Pwede yung basa ron na, matanggal boss. Pagbasa, niya karoon ng ugma, siya tumaligo. Hindi man ikaw man. Karoon ng ugma. Nagbalag buhat ang pinikab. Yun naman. Tigulaan sa order. Uy, di ka na ba ni ma'am? Sa idol na uwa. So, Sino mag-order? tigulaan sa order. Asa na order? Niya, Nagyanag pa yung nangita ay. Ayaw eh. naganda yung nag-order. Diba, sinhatag na uwa mo. Niya. Nakadaglain. Gano'n, gano'n naman. Sige na, ito na uwa. Oh, dual mo namang. Kumbang, tako yung dipili mo. Yata, gamuguna. Kumbang, gani unta. Hindi mo mo naghilot lang. Hindi mo siya ba? Nandang na yan sa Yatagan ko na si Gawas. Pwede ba daw magmunarong? Pwede ron. ang laki. Kaya ninis na si Kaldero. Wah, pwede. Patay. Pwede